guys, and welcome back to my channel. And ngayon, andito kami sa sa Bugasong Falls. Ayan, together with my friendship. Oh, ayan, yung mga friendship ko. Ayan. Dito kami kakain, tapos nagdala kami ng baboy para subahin namin. Tapos dito kami kakain, tapos ito yung aming falls dito. Ayan. Ayan guys, baka gusto nyong maligo dito. Ayan. Ito lang supo sa ngayon. So ayan guys, say you later. Abis siya. Yan yung subain namin. Subain talaga. Dapat lang. Yan yung aming oling. Pero wala kaming pang-ano ng dritsahan ng labanan. Uy, kay hanap ako ng mga F pa. Yan si Jimela. Ayan guys, paki-subscribe yung YouTube channel niya. The Wonder Gym. Ayan. Ito yung pinakaganda, pinaka-virgin na pangkalawakan yung beauty. At ito naman yung successor ng aking Ganyan kayo dapat mag-ihaw, guys. Ito yung successor ng aking porn star. Porn superstar. Dapat ganito kayo mag-ihaw, dapat naka ganyan na style. Ganyan kayo Ganyan kayo Guys, kung gusto nyong pumunta dito, PM is the K. Ayan, flowing yung water, diba? Yung water flowing na flowing, see? Flowing yung water. For anything else, sugba mo na kami. Tako na ba na kami? Balik ka, ganyan ka. Ay, di pa ito ng kanto. Ikot ng mga break. Dito na tayo. Kasi natutuloy yung hindi mo ito naman. Hoy, magtiniil ko or mag-unsa? Pag sandal. Walang 5 inches. Mag-simsot na ko. Silito. Okay ra bang gusto Ayan guys, napakaginaw. Ginaw-ginaw che. Aray! Ito ba yung maginaw? Ito na kulina. Perte agto. Tora ko nung maginaw. Ayan guys, napakaginaw. Aray, may namaak. Uy, namalagay na maak. Uwang. Ayan guys, ang daming uwang. Masarap dito manguha ng uwang. Diba? Saan tag magamay? Bugnaw kaadyo guys. Ayan, bugnaw kaadyo. Sige. Alira kayo Ayan guys, diba masarap dito mag-relax. Relax. Mag-relax, let's check. Relax. Maganda dito mag-relax, kaya punta na kayo. Ano ba? Ang mayroon see? Iba na ang peg. Jacuzzi. Abasay! Agoy ha, try door. Bully ha, bully. Bully. Kala, law man nagsudang. Hi guys. Ibu sigarilyo bayat.
Dibuan! Yung sigarilyo niya nabasa. Leche! Mahulog bilang! Lord. Paseng! Take two! Say take two. Oy. So. Wow! Button dia ako! Naibato mo ko na masakan. Masakan lagi naibato diha. Nasa ilawang dapit. Maipokus na kayo. Mula dyan na ipokus na. Kulira ba po dito? Sildo na, sildo na. Sweldo. Dapat yun. Ang kalabibat to! Door naman! Uy, damog na ha. Dito ni mong bilang. Pilitin mo, oy. Hello. Sige. Kaya mo yan. Laban, alaksan. Ginusto mo yan, di ba? O hala. Sige. Ato, kapikas sa agi to. Ano yung agi pikas? Ato ba, Mang? Bay, basig nakuha na ng bato niya. Da. Loy. Sofa. Basta kamaambak ko na. Ikuan kayo mo, ambak na. Ihungol ko bro, ihungol. Ihamaglaong ani. Basta di ka mo sandyan, laom. Basta di ka mo sandyan lagi. Ato lo kayo. Bulaga. Uy, naibato at to di ay. Ano eh? Stop na. Masay stop. Masay stop, good. Masay stop. Ano ang buga? Wala kay buka! Ulira, kabayuta ka, palumag ka. Nanghiya kayo! Sigarilyo pa dito sa... Ano pa? Walang hiya kayo! Ano, tugnaw, day? Hoy, na sirena! Ato ba na pinunoy? Arang gapahang sirena, oh! Le! Alirok na! Tara na. Ano di bato na? Tugkara ma, tugkara. Nadya. XR. Laban nila kita no. Huwag na po makakita dahil video. Mingon na parang asa na dapit. Maganda yun. Ito na yung aming sinugbams. Si lutong-luto ang aming sinugba. This is the Muhanap. No, tara. This is the Muhanap. Ako gizo mo tayo Oh, lajo pa sa kadyo. Pero ka na. Klaro ko gyapon mo na. Garano mo. Zo.
ka mag-sunbathing. Diba? Diba Shalan o Yaa? Dito na kayo. Oh, diba? Agay! Sudlan daw ang ganche. Diba? Pak, lagapak. Oh, diba? Ha? Tingnan natin mo YouTube. Joma Veloso. Ha? Lagi kan dahil na ba? Ah, bijuhit ako ba? Awo. Kanang di dari i-focus. I-focusin. Ang sarap. Ma-energize ka talaga guys kapag punta ka dito. Kasi ang ginaw. Diba? Ay! Oh, diba? Ang lakas ng alon. Diba? Oh, yan yung tubig. Oh, see? Kung gusto ka maglaba, dito ka lang. Diba? Oh, fresh na fresh from the farm. Pwede mag-tuloy. Aming karne. Malapit na. Yung aming grilled at saka ano. Hoy! Hani ba ni Oy? Hani man ni uling or pag sure ha, uling or sinugba? Sinugbang uling. Yan yung mga nagsugba. Tingnan nyo mga hanks. Oh. Pak. Gold tips atik. Lidar. Kaya focus na inig ko. Mausay. Bayat. Kani may kanang kuan ikasulti sa bugasong. Ang masasabi ko sa Bugasong Falls is napakaganda niya. The water, ano ba yan? The water is so clear as you can see. And it is very refreshing. Lalo na ngayon na medyo mainit siya, mainit ang panahon. Pagka dito kasi guys, hindi siya masyadong ano sa araw. Sige, istorya. As you can see, tingnan mo naman, it's very, ano pa, crystal pa. Lalo na to, mukhang crystal. Okay. Kaya kung gusto niyo po pumunta dito, mag-message na kayo dyan, PM kayo, kung anong sketch papunta rito. Maganda po talaga yung place guys, promise. Kaya ayun. Mahirap mag-Tagalog. Ano ba kayo? Kay saksak sinagol masig ukis o ka pa. O see guys, double purpose itong jacuzzi na ito kasi dito ka manglugod. Hilod. Manghilod pala. Dito ka manghilod tapos ano pa? Saka dito mo na dito look yung mga nakakaputi ng balat. Tingnan mo naman yan kung gaano ako kaputi. Ay! Yawa ka. Here comes. Yan po yung mayor namin dito sa Anda. Yan yung mayor namin dito. Ano ba bata yung lagi banduwa? At yan yung blending buhok. Yan yung vice mayor namin yung blending buhok. Kami pro.
Iwa na ba? Basta na ba sigarilyo dito? Agaling ka na ako sa balikon. Bayat, ilara ko day. Yawa ka. Inahanadaan. Baba. Hoy pag ako kog iptep. Ako pa ba day? Gwapa gadus jealous sa kulerang kamera. Oy, yawa ba ni oy? Ikaw na may pag-vlogger. Ditche ha. Ako na naman ang tanang kamaot. Aircraft. Ingana ba ko kay pa mag-vlog ko sige kada adlaw inigmata pa kay pa man inigmata. Oh, unsang kulirag inganig na unsa inigmata marag buang. Oh, ka practice. Ingana don. Kuday no. Kana bayot man. Unsa og ipata ha. Unsa ang okay sa mo nga marag ngog kulirag tataran. Oh, ka practice. Ganto talaga ako guys. Wala na bago. Di ba? See? Maganda dito. Yan si The Wonder Gym. Mga yun, kanigod, daghan nila. Ako si mother. Lugod. Yan yung sahog namin. Bombay lang kasi walang budget. Bombay lang yung among sahig. Sahog. Kamot ni ron kahit Walang nilagay ng kamuti. patay lagi doon. Kulira! Bakit walang luya? Ako nang gisalin-salin kayo ng kulira. Kaya kamuti ato silang saging padugdulahan ni. Ay, very good. Ato na ka rin. Ayun, lalay, kaya napitaw dahil. See? Apa nang grill? Monkey o. Baboy. Mga makamis yan tiya. Uy, Mura ah, jud- sila ha. Uy, mura jukog na ang ipiya alon sa worth back. Dugay na nga. Tabuli naman ang ilong. Nagilid, be! Nagilid! Ala, iba na alawi. Masik. Ari, ari! Nagilid! Yawa ka. Mahog ang cellphone. Kaya run on the island. Yan tuwing kay Alan kayo may kanalasan. Di ba private schedule? Ang mas mga ads nga aranaghan na. Ako pa yung ate John. Bisag way mahinong dan. Hala. Abring ka ng bangot. Di pa di ay. Ito pa guys, nagdala kami ng bangos. Galing ng Biasong, Cebu City. Isa na lang kasi gipangharbat das mga animang mga ragko. Di agilahang mga kuan di see? Buwan ang asin ka rin naman. Diba? Di ba libre mo? Manang bali ha? Pingkas ka naman. Panaw, kuwera! Muna kay Dari ako ng Ay sakto ka ko angle dari eh. Mura mo epa wax ka Di man mo yung Ay, kaya na oy, may matutri. Oh, 1, 2, 3. Pak, gwapa baya. Nga baya na. Diyan nakita ang falls. Pause. Tatawag si Mila. Mga unta. Right. Pinyang hatag nga ganyan niya. Yes. Ang hatag mo sa ako mo. Ayun na palayat. Okay, sa McCartney. Mo ni manunukos. Na. Ngayon, di mo kaon ba tawag ka ano? Kumi apa ang mo? Hi! Pauyaak. Kain tayo. Kahan. Dulit ba uyak? Hala ipa ka adto sa bisag dulit na. Ama. Malagpag kong gikuha. Saan to na eh? Saan to na eh? Saan to? Hindi, mo ka magigang. Epilepsy. Magigang gigang. Ano masulti ni mas baboy lami de. Naman magbawi pero kuwang. Ikaw ano masulti ni mas baboy? Nga. Nga tuk ana. Wala na magbaling. Kana ko ikaw rin unsa masulti nimo sa sasawan? Ha? Sa sasawan, unsa masulti nimo? Parat. Ani? Parat. Grabe mata. Maalat na maalat. Ani? Ano ba naman to? Tausawan to maalat. Ako ba ka? Awan ako bili. Ay, pangaon. Ay, kaya busog na mo. Sarap talaga dito tapos pagkatapos kumain andyan kayo na. Maligo kayo. Ay, maglamas o. Arang papaha ag Gold Star Queen o. Wait dyan. Ito na yung app guys. Pinaghirapan ko to kaya ayaw ko itong walain. Kasi pag mawala to, nagiging times 5. Bonus 5. 5. Yan yung tigsugba namin. Tiksog ba namin? Yung tigsugba namin, tingnan mo arang ka.
Maitim na maitim. Tingnan mo, arangka. Maitim na maitim. Uy, di na isang pagbayad pa na kayo. Purot gagot. Coke na may konti lang. Konti lang. Konti lang. Gamay. Konti ka. Konti ba? O baylo na naman data. Kanay mo. Kari hawa. Sige. Gajay! Nagutibaso pero tukan. Taging. Yan guys, yung bangus nila nahulog gunot sa dalan. O sa daan. Bantay kayo ha! Ha? Ay pa kayo nagsulti nang natapos na kayo na kain. Uy, kinain din namin yung natagat sa dalan. Kaba. Kaduhanan dito na to. Kalimot ka na. Dai, di ka ka-slide, Dai? Di ka ka-slide? Ede, apin po sa ibang anak mo, Ede. Ay, kumunta na din ako, vlog. Daddy, Sora, Daddy. Ay, Dia ada tahu cellphone deh. Daddy, bumas. Ada. Garing. Wala. Dia aku ke bawah. Ayan nga, ganyan na. Ayan nga, ganyan ba? Daon na diba? Ang kami naman. Sabi na. Picture! Picture! Ako yata sila nagto. Ayaw nga, gano'n na pala ang hawi. Okay, 1, 2, 3, smile! Isa pa. Wala na flash, wata. Isa pa, 1, 2, 3, smile. Hoy! Isa pa, wata. Ambak ba, ambak? Like it, Mac. Watsa. Gi ambak. Ay, video dia ito dia. Ambak, Dai. Pagkabahin mo, King Golo, may naman. Ayan guys, yun lang ang aming mga pakulo dito. Ayan. Kung sinong gustong maligo dito, ayan, PM lang po kasi. Ayan. So ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, maraming salamat sa nag-subscribe at sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe naman and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga nangyayari sa amin dito. Bye-bye!